Hello mga kabsat, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw na ito mga kabsat ay kukuha tayo ng buho. So yan, makakasama natin si Rizom, yung anak kong lalaki. So bali mga ilang piraso lang po yung kukunin natin, siguro mga 10. So yung buho na kukunin natin mga kabsat ay magagamit po kasi yun ng tatay ko, panungkit daw po ng malunggay. So yung mga kabsat, samahan nyo po kami na kumuha po ng buho. So tara. So yan mga kabsat, bali nakakuha na tayo ng buho. So dalawa. So mahaba po yung mga kinuha natin, panungkit po ng malunggay. So dagdagan pa natin mga kabsat, maghanap pa tayo. So kasi yung mga iba mga kabsat ay medyo bata-bata pa. So kailangan natin mga kabsat, yung kunin po natin na buho ay yung matitigas. Yung matigas na po. Kapsat, dagdagan natin. Tatanggalin na rin to. So sobrang katito mga kabsat, dapat po ito ay tinatanggal. So yan. Saka yung pinakabuko mga kabsat to. Yan. So bali tatanggalin na rin po ito para hindi po sumabit yung kamay nyo pag ginamit. So yan. So yan, yung mga pinakasama. So bali dito mga kabsat, puputulin natin dito. So katunayan yan mga kabsat, pagka may season po na talagang yung mga tao dito sa amin ay kumukuha po ng buho. So ginagawa po itong dingding, yung tinatawag na tinalab at saka yung tinidtid. So siguro soon mga kabsat ay gagawa tayo ng video na kung paano gumawa ng dingding o yung tinalab saka yung tinidtid para magamit po sa dingding ng pangbahay, gamit sa bahay.
So, bali ang gagawin dito ni father ko mga kabsat ay patutuyuin niya muna. So, pagka tuyong-tuyo na to mga kabsat, sa kanya gagamitin. Panungkit po ng malunggay. So, yun. So, yan, may pati pong lukot. So, yan. Bali, tatanggalin po natin dito banda. Para po makuha natin yung tuwid. Yung medyo tuwid. So, ayan. So, ayan mga kabsat, bali tatalian na natin. So, yung gagamitin natin mga kabsat na panali ay yung ano, yung buho din mga kabsat. So, mga kabsat. Ayan. Ito po yung gagawin natin mga kabsat, gawin natin panali. So, parang din. So, yung mga kabsat, hati lang natin yan. So, ito. Tapos kunin natin yung laban. Tumalagay nyo lang. So mga kabsat, mag-ingat po sa paggawa ng panali na ganito dahil napakatulis po nung ano nito, kanto. Ayan, kabsat. So yan. Okay. So bali yung pinakabalat lang po yung ano, kukunin natin. Ito po yung napakatibay na panali na pangunahing ginagamit namin na panali dito sa bundok. So ayan mga kabsat, pag nakagawa na po kayo mga kabsat, bali kakaskasin po ninyo yung pinakakanto. So napakatulis po yan, napakatalim. Yan po, napakatalim yan. So ayan mga kabsat, okay na to. So ito po yung gagamitin natin na panali. Hop. So ayan mga kabsat, bali nakakuha na tayo ng buho. So ilan yung nakuha natin? 7? So ayan mga kabsat, bali 7 po yung nakuha namin. So bali mga kabsat, 7 na po yung nakuha namin. Bali tatalian na po namin at uwi na rin tayo. So ayan mga kabsat, tara talian na natin yung buho.
So ayan mga kabsat, bali nakababa na tayo galing sa bundok. So dito na po tayo sa pinakababa ng Dipalo River. So yun po yung Dipalo, yung dam. So ay mga kabsat ay pauwi na kami. So nakakuha na tayo ng buho, 7 piraso. So itong buho na to mga kabsat ay magagamit po nung tatay ko dahil nagpakuha siya, panungkit daw po ng malunggay. So yun mga kabsat, uwi na tayo. So tara. So ayan mga kabsat, bali nakauwi na tayo. So andito na tayo sa bahay. So yan po si father ko po, bali yung nakuha nating buho. So ibibigay natin sa kanya dahil magagamit niya po na panungkit po ng malunggay. So yan yung nakuha natin. So yan. Bali 7 piraso.